Isang magandang hapon mga kailyan. O ayan o. May nag-upgrade na ako. May tawag na ako sa inyo. So, sa hindi Wow! po nakakalam, yung kailyan is an Ilocano word which means kabayan. Sa English, ano sa English? Carnation. So, ngayon, walang ulam. Kaya, mamamalengke ako. Mamamalengke ako ngayon. Kung ano-ano lang yung believe ng vlog ko. Hey, sana po pagpasensya nyo. Remember this place? This is the place where I harvest the banana sundae. So, I have mentioned on that video that we have a plenty of saluyot here. So, let's get some saluyot. Aray, nauna na, Jom. Hindi naman mga saluyot na yan, no? Oh, mas matangkad pa ata sa akin, ah. So, mangungulang po tayo ng saluyot at lulutuin natin. So, i-feature ko ngayon sa episode na to, isang lutong Ilocano. Ha? Yung ulam namin mga Ilocano. Ulam ng mga walang pera kagaya ko. Tignan niyo naman gaano sila katangkad, oh. Oh, ang dami. Talagang magsasawa ka, no? Papakita ko lang sa inyo. Look at them. So, sa may gusto ng saluyot dyan, pwede, punta kayo dito. Libre. Ang dami pa dun, oh. Oh, hanggang doon. Ang dami pa dun, oh, hanggang doon. Dati kasi dito sa place na to, maraming saluyot. Kaya, nakabinhi na sila dito. Pero sa taong to, talagang mas marami. Nung previous na taon, hindi ganito karami. Pero ngayon, ang dami, oh. Grabe. So, pangungulang saluyot. Ganito lang. Ganito lang, oh. Kagandahan kasi sa luyot, pag tinanggalan mo na siya ng talbos, ah magge-generate siya ulit ng panibagong talbos ulit. Mas dadami pa. Walang ulam kaya saluyot na muna. So ayan mga kailyan, mangunguha lang ako ng mga saluyot ngayon. Oh, ito na oh. Ah, saluyot ti bigat, saluyot tel daw, saluyot ti rabi, makakanam. O ayan, nakakuha na ako ng saluyot. Ayan, nakakuha na ako ng saluyot. So magluluto na po tayo. So gagawin natin tong paksim na saluyot. So stay tuned guys. So I'm back. Prepare ko na itong saluyot ngayon para lulutuin na. Ang luto nito, paksiw. Ayan. So, simple lang paglilinis nito. Tanggalin mo lang tong matigas na part niya. Ayan. Yan yung tatanggalin. Yan. So, yung kukunin. Yan. So, ganun lang hanggang matapos. Malakas ng ulan. Ah. Oo. Sa aming mga Ilocano, alam na alam tong lutong to. Paksiw. Paksiw na saluyot.
Pero hindi ko lang alam sa mga ibang lugar kung alam. Ayan. Pero kung may sira, yung dahon, kagaya nito, kinain ng uod, yan o, hindi natin kukunin yan. Oh. Why look good? My goodness. Saka talaga ngayong gabi, wala kaming ulam. Kaya, nagluluto na lang. So, double purpose. May ulam ka na, may vlog ka pa. O yan, tapos na. Nalinisan na. Hugasan ko na lang. Hugasan ko dun sa labas kasi walang faucet dito. So, mga kakailanganin naman dito na ingredients, ano lang din, simple lang. So, luya, yan. Bawang, yan. Paminta, suka, then, Two by two. Lang yung bagoong to, nakalagay sa 2x2. Pero bagoong yan. Bagoongin naman yun. Huh! Wala ka. So yan. Hugasan ko lang to. Then, resume ulit tayo mamaya. Okay? So itong luya pala, saka bawang. Ano yan? Pipit-pitin lang. Hinugasan ko na kanina to. So, pati itong bawang, pipit-pitin lang din. Hindi mo na papalatan. Mas masarap. Oh! Oh. Yan. So, yun lang. Dito tayo magluluto. Magic banga. So, sa pagluluto po ng paksiw na saluyot, sa aming mga Ilocano, nilalagay namin yung lahat ng ingredients dito. Then, pakukuluan. Pag kumulo na, lalagay na yung saluyot. Then, luto na. So, gawin na po natin. Lagay natin itong bawang. Itong luya na pinitpit natin. Tapos, so ilagay na rin natin itong Ginebra San Miguel. Biro lang. Bagoong yan. Lagay na natin. So, sa paglalagay ng bagoong, tansyahin nyo na lang. At ako, medyo naglalagay din ako ng tubig. Konting tubig lang. Pangluto lang. So yan, pakukuluan na po natin yan. Tapos pag kumulo, lagyan na natin itong saluyot. Yan. Tapos pag na-overcook na yung saluyot, saka natin itong lalagyan ng suka. Pero iba-iba kasi yung strategy ng pagluluto. Meron yung linalagay na agad yung suka, pero sa akin hindi. Kasi kukunat kasi itong saluyot kung ilalagay mo agad itong suka. So yan, okay na yan. So papakuluan na po natin. So after mga 2 minutes, check natin kung kumukulo na. So ayan, talagang kumukulo na nga. So ilalagay na natin tong ating saluyot. Ayan. Saluyot, fresh saluyot.
Actually, parang marami to, pero pag naluto to, konti lang. Hmm, silsil mo. Yan. So yan, pagkatapos nating mailagay, tatakpan natin ulit. Antayin lang natin na mag-subside siya. Then, pag makita natin na naluto na, lalagyan na natin ng suka. Nangangamoy na, nangangamoy na. Oh, my goodness. So, sa mga kapwa ko na nagsasawa na sa sardinas dyan, ah, subukan nyo po itong saluyot kasi masarap naman to eh. Sa panahon po ngayon na nasa crisis tayo, bawal ang juicy. Ano? Yan. So, hindi pa masyadong luto. So, takpan natin ulit. So, ayan, check natin ulit. Kung pwede nang ilagay yung suka. So, para sa akin, pwede na. So, lalagay ko na yung suka. Medyo damihan natin ng konti yung suka niya. Yan. Then, syempre, bigyan naman natin ng konting pampalasa yan. Then, a little bit of halo-halo. Ayan, lumalabas na yung dulas niya. Talagang makikita mong lumalabas na. Oh, baka iba isipin yung madulas ha. Yung dulas ng saluyot. Yan. Then, takpan ulit. May nakalimutan pala akong ilagay. So, since ayaw naman ng anak ko nito, lalagyan ko ng chili. Yan. Konti lang. Konti lang kasi mahanghang yan. Para may twist naman. Paksiw na saluyot with spicy flavor. Wow! Konti pa, konti pa, konti pa. Konti lang kasi yung linalagay kasi talagang manghang to. Oh. Chili oil yata to. Lagay natin. Takpan ulit. So, after 2 minutes, check ulit natin. And there you go. Luto na yan. Luto na, luto na. O, yan o. Bumawas na talaga yung dulas. Pero actually, ang pagluluto po nito, maraming variation din. Mayroong kanya-kanyang version. Pero kasi gusto ko, sa akin kasi pag nagluto ako, gusto ko madulas. Kaya huli kong nilagay yung suka. So ayan, luto na po yung paksiw na saluyot natin. Grabe naman to. So ayan na po ang ating paksiw na saluyot. So ito na po yung ating ninutong paksiw na saluyot. So sa mga kapwa ko po nagtitipid dyan, so itry nyo po tong recipe na to. Napaka-affordable, napaka-delicious, at higit sa lahat, napaka-healthy dahil vegetable po siya. So kung nagustuhan nyo po tong episode na to, subscribe, like, and share tong aking channel. So maraming salamat po ulit sa panonood.